Mahigpit ang naging tagubilin ni Baler Mayor Ronald Angara sa mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO at lahat ng opisyalis ng mga barangay sa kanyang nasasakupan ang regular at direktang ugnayan lalo na ngayong may inaasahang sama ng panahon. Sa inilunsad na pre-disaster risk assessment nitong Lunes ng hapon sa mismong conference room ni Mayor Angara diniluhan na mga kinatawan mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Sinabi nito na dapat ay siguruhin na bukas ang komunikasyon ng lahat sa isa't isa para sa mas mabilis na responde sa mga lugar na posibleng lubos o maapektuhan nang ngayon ay nakataas na sa signal number 2 na Bagyong Tisoy na inaasahang mararamdaman mamayang hating gabi. Kaya po na meeting sir, kasama ka naman. Sabi ko nga sa mga ating mga kapitan, sa ating mga head of office, lalo na si Sir Gap, na keep the phone lines open tsaka radio lines open para if ever magka-problema kada barangay, mabilis kami makaresponde. Bagyo nga po, aabot po tayo ng signal number 2 sa bayan ng Baler, so expect winds and rains. So sana po prepare tayo, papasok pong bagyo more or less siguro 11 o'clock or midnight later. So prepared po tayo, ayusin po natin mga dapat natin ayusin para di tayo masyado maapektuhan ng darating na bagyo. Sa pamamagitan ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO at Municipal Health Office o MHO ng Baler, Aurora ay tiniyak din ni Mayor Angara na handa at sapat ang mahalagang gamit, pagkain at mga gamot para sa bawat mamamayan sakaling kailanganin ng quick response ng pamahalaang bayan sa panahon ng pananalasa ng inaasahang bagyo. Samantala, pinayuhan naman ni Baler Vice Mayor Pedro Ong Jr. ang taong bayan sa kanilang nasakupan na dapat sumunod sa ipinatutupad na liquor ban o mahigpit na pagbabawal sa pag-inom at pagbibenta ng anumang uri ng alak tuwing may mga banta ng kalamidad upang maiwasan umano ang mas malaking pinsala nito sa bawat mamamayan at pamilya sa nasabing bayan. Sa Congress po, ako board member, na bawal po mag-inom pag may mga signal po ng bagyo para maiwasan po yung mas malubhang kapinsalaan po sa ating bayan po. Sana po, tuparin po natin yung ordinance na napakahalaga po. Mula sa Baler, Aurora, Freddy Pascual ang inyong katiwala sa Pagbabalita.